ang patrol still lambiyong diri sa syudad sang Bacolod. So ang observation sang patrol ginadulong sa inyo sang mighty C, ang alkaline nga vitamin C nagapabakod, nagapapaskog sang aton tagsa ka mga immune system. Ginadulong man sa inyo sang pagta sa patrol, with aksyon na nikiraw. Ang kaaksyon nyo, aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. O, madmad na kamo. Ulo adlaw ron, abierto na ang mga merkado. Anano ang luyag nyo pamahawon, karon nga aga. Ako masakit-sakit pagawang tutunlan ko. Mayo ni tula-tula guro nga ulo aslom gawabla. Damo-damuon ang batuan para maulumpawan ang kapaos ang atong tutunlan. Bakal tatululahon karon na. Mga ulod asang gingaw da, okay na ni. Damo-damuon na batuan, paitan, para nga na maulumpawan ang atong tutunlan. Pagkatapos, sugba ka bala bangros. Ining tiyan niya, sudlan mo da sang kamatis, sibuyas bombay, paitan, kag isugba, kag preparahan sinamakan, okay na kwa. Karon nga kagahon, para mauluumpawan ang paos, tugasang panahon, ang pagbulubaylo sang panahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40 na. Kamusta na ang aton mga kauturan, ang aton roll call karon nga aga. Kay Milili Oligo, good morning. Si Ronnie Gordon, ara naman siya. Si Marlon Villaruel Mendoza, tamyaw kon Hosto family. Kay Tatay Ramon, kag Nanay Pili Hosto. Sige, adlaw-adlaw gikuno naga-monitor sa Hacienda Salamanca. O sige ang aton pag tulutamyaw dyo, taya nyo lang kay hindi pa pwede makabuylo ang aton tingog. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na. Ang libreng medical check-up, libreng konsultasyon. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Karon na aga, hindi makaapekto ang southwest monsoon o kung habagat sa anuman gabahin sang pungsod. Suno sa Pag-asa, weather specialist Ariel Rojas,
Intertropical Convergence Zone ang mabatyagan sa bahin sang Visayas, Palawan kag Mindanao. Magatuga ini sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan, pagpangilat kag pagpanagob sa central kag eastern part sang Visayas, bugos nga Mindanao kag Palawan. Minsan-saman nga maka-eksperyensya sang mabaskog nga ulan nga magatuga sang pagbaha kag paglandslide. Sa iban nga bahin sang Pilipinas, ginpahayag ni Roas nga posible maka-eksperyensya man sang makadali nga pagulan tuga sang thunderstorms. Samtang, ginpasiguro sini nga wala sa ginapaabot nga bagyo o kon malain nga panahon nga magasulod sa pungsod sa masunod nga 3 tubtob 5 kaadlaw. Na mayong balita sa tikang sang panahon baga buo ang pila naton ka mga kauturan sa panamyaw karon nga aga, no? Sige lang bisan na paano kung may mga panahon kay Nura Agravante, good morning. Kay Mila Milyara Sapol, good morning man. Kay Ronald Bisira, Ronald, good morning lang. Dira kay si Marlon Villarreal Mendoza, good morning, no? Hindi lang pagpatambigid, no? Sa masunod kung maayo-ayo na ang aton pamatyag, pwede na kamo makapadamo-damo tamyaw, mabasahan naton. Subong miner lang anay, kaya daw hindi maayo ang aton tutunlan, no? So medyo relax lang, tulot tamyaw lang anay sang inyo sini mga ngalan, pwede? Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:45. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon
Radyo. Salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool, ang face mask, upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19.
Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIBA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Gobernador Lacson nakigsapol sa Region 6 Incident Management Team angot sa COVID-19. Negros Occidental may 15 kabag-o nga napatay sa COVID-19. Balita Kapitolyo. Si Aksyon Marlon Hinubia may report. Aksyon Marlon, please go ahead. Personal nga nagpadulong kahapon sa Governor's Office sa Kapitolyo Provincial ang mga miyembro sa Region 6 Incident Management Team agad makigsapol sa kay Governor Bong Lacson. Ini may kantaran sa nagapadayon nga COVID-19 vaccines rollout sa Negros Occidental kag ang update sa travel kag health protocols. Ang team sa Region 6 ginapangunahan ni Maria Aletha Nogra nga mo ang Emergency Operations Center Manager. Ang naman sa kaso ng COVID-19 dire sa Negros Occidental as of kahapon July 7, yara nagdangat sa 1,838 ang aktibo nga kaso kag mayara sang 15 ka mga nagdugang nga nagkalamatay. Sa kabugusan, ang Negros Occidental may 439 na ka mga napatay sa COVID-19. Ang Aksyon gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Marlon Hinovoya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na.
kay Victor Tugap, good morning kay Milagros Morales, kay Niel Brian Balwes, kay Imbong Jocampo, kay Alex Mendoza, kay Luna Agravante, si Vanessa Mayo, kamusta ang tutunlan, Mayo ayo jutaya, dira sa Rochester, Minnesota, good morning, kay Jinky Dilaagdon, kay Jubal Trinidad. Nagaayo kita. Sa masunod nga inadlaw, basahon ko na ang inyong mga pulo panamyaw. Subong pulo pahuway anay ang tutunlan ta, tamyaw lang anay, inyo lang ngalan anay, pwede? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59. Mabalik kami pagkatapos ni. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna,
Kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng isang Kapi-kapi ka mo, anay. metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna. Pharmacy. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Diri kita, balita naton sa puwersa sa naton kaapulisan, illegal nga panahor sa mga kalye kag barangay, kalabanan madakpan sang kapulisan, illegal number games, amat-amat kono, nadula. Pulis Balita. Detalye, upon kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Aksyon Fred. Report kay sa Bacolod City Police Office. Nagnubo ang turnout kag resulta sa illegal gambling operation sa Bacolod City Police Office diri sa masyudad sa Bacolod. Suno sa kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office, nga kalabanan sila sa limadakpan, amo ginamang ang hampang nga hantog o konkara i-cruise kag baraha sa mga kalye nga sa diin, kalabanan sila sa nagahampang kon indi tricycle driver. Suno sa kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Aksyon Fred, maid-id nga ila inigin dakop, apisar nga magagmay ini nga hampang, apang ginakonsiderar ini nga illegal gambling. Kag wala labot sini, napaidanon pa ang Bacolod sa General Community Quarantine kon GCQ nga bawal ang pagtipon-tipon katulad sa paghampang sang mga ini. Magluwas sini Aksyon Fred, ang kalabanan sa mga badakpan sa aton sa kapulisan, amo ini ang illegal nga pabulang, lusok o kung hindi gani, tari-tari
nga ini makitaan sa mga sityo sa asyendas, purok kag barangay sa syudad sa Bacolod nga illegal nga nagapabulang. Suno kay Police Lieutenant Colonel Lester Yada Aksyon Fred, wala na sang illegal number games nga nag-operate diri sa mga syudad sa Bacolod, magluwas sang baraha, hantog kag illegal nga pabulang. Yari ang palayag ni Yada sa interview sang Aksyon Radyo. Based sa amon nga record, naklabangan namon nga diri, amon ang bulang. So sa amon sa BCPO, ginaanhanan amon kay ng aton nga pandemic ara pa kita sa critical nga period. So kung hindi naton hindi pa tolerate ng mga kasubong sa mga buluhaton, nagadugang kita sa mga spreader sang aton nga virus. Kabalo man kita nga basta panahor, illegal gid na siya, and that is punishable sa aton nga layi. That's why gina-remind taman ng atong mga pumuluyo nga as much as possible, hindi na sila mag-meter, hindi na magtilaw-tilaw nga mag-intra. Ginaako taman direk no, kalingawan na natod sa mga tao, pero kung maglusok sila da, ang bulyog sang crowd nga nagatambong, isa sa ato na nga ginakonsiderar man kag illegal gid ay. Subong ara kita sa GCQ, so ginbawal gina sang NIATF ang kanang nga form sang illegal gambling. So ang lusok nga na, ang mga bulang, the same manner ginabawal naton sa ato nga area. Bisa may mapulopista sa purok kag barangay sir, hindi ka na pwede. Yes, especially subong do away kita anay sa mga pabulang sa pesta. Iti ara pa kita sa pandemic. Kung dugda ka tol sir ang bulang guro, ti pwede mo sila guro ka online, wait tamay katudlok nga magpanahon sir sa online sir kag sa mga coliseum, ti na sir guro legal na ya eh. But then i-consider taman rik no kay ara kita sa GCQ, ang online sabong naton is applicable na sa during in GCQ. Ano naton na sa IATF man naton para matakwa kita sang magbunga guidelines sa isabong kay mo nang diferensya naton sa in GCQ kay sa GCQ naton. Gapangayo mo kami sang suporta sa atong mga tagpalamati sa kampanya man naton sa illegal gambling, particularly sa mga bulang naton yan eh. So while ara kita sa pandemic, i-avoid na bisan sa mga coliseum kay binabawal na ang mass gathering subong. So sa amon, si manner once may madakpan kami, definitely Thailand na sa namon kaso kag sa atong mga kauturan kung may nabalaan sila da sa lugar nila, sa purok nila, sa barangay nila nga muna nagapabulang weekend, weekdays, it-takes nila sa aton kay para ma-aksyonan naton kay why man kita rin tolerante kung mabalaan naton nga muna may ara dira sa muna nga lugar. But then muna considering mga kulang ato nga kapulisan kung why sa may maghatag sa impormasyon sa aton, so hindi kami dayon makaakto unless nga maagyan naton sa patrolya naton sa ilang lugar na maka-initiate kami dayon sang pump action. Action Fred, si Police Lieutenant Colonel Lester Yada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office sa interview sa Aksyon Radyo. Ining report, ginatulong sa Kaluan sang Santon Plaza Baso. Report kay sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11. Kadamo na sang nagkalaubahan sining online bulang ni. Damo na ang nawadaan sweldo ang pamilya. Hala, intra bulang pototikoy. Pag-abot sang sweldo, aba, wala dalon puli kay hinulaman na kay ginposta sa online bulang. Morning da kay Rosel Torbela, kay Jabia, si Di Anton Diaso sang Patria Village, good morning, kay Dodge Dalida, kay Rosini Santia Loksin, good morning man. Kay Judge Snap Diamante Gabuday na ni. Si Bitilaw sa Binalbagan, good morning. Kay Ruben Tampos ang LTO. Si classmate ko Efren Pompirada sa Merkado sang Sumag, nagamonitor man na. Si Toto Raul Alibugas Dalom, galadlad na ni Pamahawya. Kay Roy Marino, kay pare Remias Arroyo, good morning. Kay Ihado Richard Binos, kag Ihada Toto ga Luto Pamahaw sa Barangay 4. Kay pare Erning Urilia, good morning. Kay Johnny Dalgo sa Manaplada, kay Marvin C. Si Nini Pato sa Burgos, kamusta? Ang pagpulo pangapi, okay lang? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:13. Mabalik kami
pagkatapos ni. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng asin. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Las 5:17. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Recap natin sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 6-9. Una nga bula, 6-9. Second draw, 37-20. Ikadua nga bula, 37-20. Third draw, 3-1. Ikatatlo nga bula, resulta, 3-1. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Loto 655 kita. Ang jackpot 36 milyones 758,237.
Resulta in any order 29, 47, 36, 41, 44, 27. Resulta sang 655, 29, 47, 36, 41, 44, kag 27. Sa ilo kita, 645. Ang jackpot, 9,646,283. Ari ang resulta in any order 7, 26, 12, 25, 5, 16. Resulta sang 645, 7, 26, 12, 25, 5 kag 16. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:19 na. Si Eddie Laos arina. Opod sila ni Nanay Isabel, si Vanessa Mayo. Kamusta ko no? Okay na. Bisan paano, paos-paos gyapon. Pero padayon kita nagapangalagad. Kay Milvin Solidarios Abdo, good morning man. May lang kapag upod-upod sa aton, tagsagid kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:19 na. Gaaso na subong ang wasanay sa politika. Bulubaylo partido politikal. Ang iban gaawas sila partido. Ang iban nagakwalis sa partido nga kabig nila mabakod nga mag-enkwentro sa tuig 2022. Ang botsilingon, masadya ini ang inengkwentrohan ay sa tuig 2022. Okay lang Kay Utay Benedicto, gamonitor gyapon sa Victorina Heights, Mansilingan. Kay Atiya Kim Iriman, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit.
Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. All. Upod kita kay Aksyon at kay Hopon. Aksyon Art, please go ahead. Good morning, Aksyon Fred. Ginklaro ni City Administrator M. Ang nga wala na ginabaton sa mga vaccination center. Sa bahin sa mall, ang mga walk-in nga mga bakulodon nga luyag mabakunahan sa COVID-19 vaccine. Suno kay ang tanan nga mga individual nga ilang ginabaton sa mga mall amol lamang mga persona nga nakabaton sa notice of confirmation gikan sa EOC.
Dugang paniang iningad desisyon sang EOC ang nagatuyo nga malikawan man ang ginakabalakan nga pagginutok sang publiko sa mga mall nga mahimo tunaan sang madasing nga pagdinatnanay. Ini man ang isang karason kon nga agin kakibot sang opisyal ang nagwa nga aligasyon sa social media angot sa isyu sang sinuktanay nga nagluntad sa mag-uton nga ginaligan nagbayad sang kwarta sa runner para lamang maka-avail sa bakuna. The reason why wala kita nagabaton sa walk-in action art is because, number one, for crowd control purposes. Gintilawan na during the first week naton dira sa SM nga nag-entertain kita sa walk-in. Damo-damo nagreklamo kay nag-super spreader event tungod laba sang pila, no? Daw snake na ang pila sang tao. Tama na kalaba. Kag nagtungod nga kadamo tao na ginutok. Hindi na gid safe for everyone kay nag-congested na bala. Mo na nga ginhimo tanga kung wala kaya na schedule for that day, hindi ka na lang Ang gina-withdraw ta na to nga vaccine sa cold room. The exact number man kung pila ang ilang agin pangtawgan. That's why hindi kita maka-entertain sa walk-in kay kung hindi makulang ang aton vaccines. Pero never kita naga-entertain sa walk-in. So imposible nga mahambal siya nga magbayad. Ang isa pa nga katingalahan, if that person feels strongly about paying, let's say, ng alleged runner, nga sa gin-approach siya, wala siya nagreklamo kag nag-report to sa sulod. Or nag-report tani nga, may tao, di nga ang nagpabayad ni siya. She should have made a complaint right there and then. Kaya ara, malang kami ako usually, almost every day, ara ko dara. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Art Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:30. Sala gali ang pag-isip po sa mga nagkalamatay sa tungo humugpaas bala nga si 130 kundi ang report 53 ang nagkalamatay suno sa report kahapon 52 lang ang mga nagkalamatay pero ang ara sa hospital di medyo wala pa kasiguruhan ipangamuyo lang naton nga wala sang mapatay sa mga ara sa hospital, ginabulong. Manti, pinsarabla. Kung umugpaas ang eroplano, maglumpat ka daw, hindi ko maintindihan kung ano ang matabo sa imo, pagtupa mo sa idalom. Sakit-sakit man ano ayan ang batsagon sa lawas mo. Kung magtupa ka da sa matalom ng mga bagay, mga bato kag iban pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31. Mabalik kami pagkatapos ni Sample Plus. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas regularly. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental.
Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, battle royale. Definite super battle royale. Palayo mo man to? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungan na. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Milyon ang bit-bit ya, deposit ya, linutang, patay. Makadelikado ganing nga libo lang dala mo. Ato ya milyon, ba, por Dios, por santo ho. Kay Elizabeth Malaka Gamala, Elizabeth, good morning Kay Vicente Manlangit Bayabado, may lang nga pag monitora. Tira kay Bagi Alila Bags, good morning lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:37. Balikan ko kamo pagkatapos ni. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may
dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga gala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Tatas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Makulunod kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa bato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient Talisay senior citizen dakop sa baybast. Uy, senior citizen na ha. Ga intrapa dinamak. May report upod kay Aksyon, Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May aksyon na friend ba nadakpan sa bypass operation ng isa ka senior citizen na dira sa may Purok Sigay, Barangay Zone 5, Siyudad sang Talisay, tinilikdan nga hapon. Ang suspect diri kilala sa kay Emmanuel Mauricio alias Iman, wala sang trabaho, 60 anyos, action Fred, kag nagapuyo sa nasabit man nga lugar. Sa pagpanguna mismo ni Police Major Jigger Himino, ang Chief of Police sang Talisay PNP, tigayon nga nabaklan sang illegal nga droga ining nasambit nga suspect sa balor nga 500 pesos kag sanggin na usisa ini paagi sa ila sini nga search sa Action Fred. Di may ara gidi sa iya sini nga posisyon sa ginapatihan siya bo nga nagalabot iya sa 3,600 pesos sa mga drug paraphernalia plus pagid ang 290 pesos sa ginapatihan benta sa nasambit iya nga persona. Kining karon si Mauricio yara na sa paghinakop sang kapulisan kag mga tubang sang kaso sa idalom sa Republic Act 9165 Action Fred. Inang balita ini si Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45. Kay Barayo Gare, sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, good morning. Si Aida Alunan, kay Randy Garinggalo, kay Fatima Sales, good morning man. Mga blatter entry, pagkatapos ini. Aragay! Kasakit gisang tiyan. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan
na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan, nakakaranas ng lagnat o Philippine Standard Time, las 5:52. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Alvin Craba. Aksyon Alvin. Fred, priso karon sa custodial facilities ang Victoria sa PNP ining isa ka bakulod non.
matapos nagpangayo para magbaligya sa illegal nga droga pero gindimalas matapos nadakpan sa bypass operation kapon sa bagong dalan barangay 13 sa amuman nga syudad. Ang nadakpan kay kilala kay Clarence Arsenio, 18 anyos, resident din sa nga puro Kagaykay barangay 2 diri sa syudad ng Bacolod. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus. Ining si Arsenio Aksyon na Fred ang ginakabig nga street level individual. Kag sa pagpangusisa sa mga kapulisan na recover sa iya ining 5 ka plastic sachet ang suspected shabu. Ginabulubanta mga 2 na mga gramo ang kabugaton. Pero na-recoveran pagid din siya Aksyon na Fred sang isa ka improvised 12-gauge homemade pistol nga may isa ka live ammunition. The same Aksyon na Fred sa syudad sang Cadiz, duha man o kung nagapangatubang man sang duha ka kaso ini si Trix Crisbil Maharukon, 21 anyos, residente sa Purukawa, Barangay Zone 6 sa syudad sang Cadiz. Din sunod diri kay Police Lieutenant Oliveros, si Maharukon Aksyon na Fred ang top 8 priority target sa mga kapulisan kag nalista bilang isa ka street level individual sang Cadiz City PNP. Now na-recover sa iya ining napulo ka plastic sachet sang suspected shabu pero gindimalas pagid kay nakuha ang pagid sang isa ka improvised shotgun loaded man sang isa ka bala. Aksyon na Fred. Report sa patrol ang kaaksyon nyo Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54. Kay Barangay Kapitan Imelda Hamilo Banguanga, good morning. Kay Rosel Fulgencio Susana. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon Aksyon Radio.
balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable at ang balita, dahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, panasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. This time check is brought to you by Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Good morning landa kay Joby Monares kag kay Christine Minyes Villalobos. Standby na sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita ay aksyon Boy Duran kag aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,